Kumustahan ta karon mga kapuso ang usa sa mga Batan-ong aktres dinhi sa GMA Network. Joining us this beautiful morning is the beautiful Anna Vicente. Maayong buntag, Anna, and welcome dito sa GMA Regional TV Live. Maayong buntag, Miss Cecil. Hello, I'm so excited to be here today. Good morning po. Maayong buntag din sa mga viewers natin from Visayas. Kumusta ka na, Anna? How do you spend your mornings ba these days? Ayun, actually, the usual, I try to be productive as much as I can, work out, ganyan. With my mornings naman, I cook breakfast, and after that, I make sure that I work out after. Pero ngayon, Anna, let's throw back muna. Kasi gusto naming malaman, paano ka nagsimula sa show business? Paano ka na-discover or napunta dito sa career na to? Ano yung mga naaalala mo sa mga first projects mo? I saw Little Miss Philippines on It Bulaga. Talagang, syempre nabuhayan ako ng loob. As a kid talaga, I wanna be seen on TV. Kasi bibong bata ako dati. So, sabi ko, Mommy, I want to audition sa Little Miss Philippines. Sa Eat Bulaga, luckily naman, I was one of the grand finalists. This is Little Miss Philippines 2004, I think. I was 5 or 6 years old. Tapos after nun, syempre, VTR, sa commercials, ganyan. Tapos, kasali din pala ako sa Encantadia. Yun, that's my first project in GMA. Pero ngayon, nagbunga talaga yung mga sacrifices mo kasi ngayon, isa ka na sa mga aabangang karakter ng newest drama ng GMA, ang Dalawang Ikaw. So please give us details kung ano ang magiging role mo dito as Beatrice. Ako po dito si Beatrice sa Ang Dalawang Ikaw. I will be the fiancé of Tyler, si Kinsa. Tapos, surprisingly, si Tyler pala ay ang split personality ni Nelson, si Kenchan din. So, he will play 2 roles here. Kasi mayroon siyang dissociative identity disorder. So, yun. Ako pala ay hindi legal na fiancé dahil nabubuhay ako sa alter personality lang ni Tyler. Pero ito, Anna, what do you think are the lessons na matututunan ng mga viewers nyo sa Dalawang Ikaw? Siguro yung mga viewers dapat ma-realize nila na hindi dapat pinagtatawanan or ginagawang katatawanan yung mga taong may sakit, kahit yung mga may mental health disorder, and dapat talaga bibigyan natin silang pansin. Please invite all our Kapuso viewers to watch Ang Dalawang Ikaw. Mga Kapuso, abangan niyo po ang Dalawang Ikaw. Next year na po yan sa GMA 7 po. And Anna, ngayong magpapasko na, ano yung gusto mong ibigay din na Christmas message para sa mga viewers natin? Na sana, in times of pandemic, in times like this, na ang daming crisis, ang daming nangyayari sa mundo natin, sa country natin, we should always have hope. Let's be positive in this negative situation talaga. And thank you for that message, Anna. And thank you din for spending your morning with us. Yes. Thank you so much po. Sobrang thank you. Maayong buntag sa inyong lahat.